Urdaneta City. Shout out sa mga taga Urdaneta City. Nice. Ang liwanag, men. Sana oil. Maliwanag. Kakapanibago naman to. Sayang ang tato. Maliwanag dito, man. Beautiful. Ang liwanag na pala sa gabi sa Urdaneta. Shout out sa mga kaibigan ko dito. Pakaliwanag, men. Ang ganda. Oh, ayos na ayos. Sana oil.